Hi guys, ako ang ipakita sa inyo ang sa pag ginaunsa na ko pagputol ako ang kahoy kung kailangan ako og mubo or taas ingana. So kani sa man siya di na ko maklaro. Powder ra eh. Tarungon ako medyo kay padil maghiwi. Measure ka. Tapos, turunin mo ang lights. Siya guide. Tapos, i-on mo.